Thank you. Let me put it away, okay? Yeah, take a 2 in 1. Street food without pub strip. Come along the way here, you're gonna find some special thing. As all this food set up with a stall, a snipe with the boat rice along the river. This is better than pub strip sometimes. Ako din. Naiihi ako. Hindi ka pwede mo. Ganda mo dyan. Parang kinukuha ng liwanag dyan. I-save na lang sa phone. Outside, it looks amazing. You can tell the fact the place is really... Uy, di. Pag may tao, may daan. Kaya natin to. Kaya natin to. Saan ba labas? To the right. Ito na. May nakita na akong kahoy. Nasa base. Parang temple run nga. Saan tayo sa taas? Hindi. Look. Halo. Lalabas na. Ko alam. Ano yan? A few moments later. We don't know our way out. Naligaw ng mga hindi. At nalaglok pa nga. Lost talaga. Oh my God. Dito na. Saan ka? Nakashock naman ito. Uy! Ito na. Ito na. Palabas na talaga to. Pero dito tayo pumasok, no? Madulas, ha? May like chuchu already. Oo. Nabas na to. May bang ibang kumas? I do recommend you the first one right here. If you only choose Capture your struggles mo. Bato pa go straight directly here. You're gonna go down this street. Okay, it's gonna be good layers inside because the tree wrote a different shape, but that's it. It's very cool. A temple like in that. What tree is this one? It's too big. So what
What can you share for today's trip? Wala naman masyado. You don't have idea Mainit anymore. lang. You don't have Mainit lang idea. sa ano talaga. Ikaw, Nakalimutan na tayo pag kumakain. ano masasabi mo for today's trip? Ang haba na damit mo, no? Siya si ano nga yun. Kasi princess. Construction ka ba? Magulo ba? Ayan! The right in the road will be Pagod, ah. Hindi ko na. Ano yung idea ba ito? How many steps did we take today? I think more than 50,000 steps. 11,000. 11 pa. A few moments later. Ele! and I do guys like that. Ano, nanginginig pa yung mga paa. Ano na yung mga mukha niya dyan? Next time, huwag mag-chinelas. Next time, di na mag-dress masyado. Kanino tsinelas yung nahulog? Buti hindi yung may-ari ng tsinelas yung nahulog. Saktong ano, akala ko magsushoot siya sa ilalim. Buti hindi, nag-cut siya dun sa hawakan. Hala ka. Edit na kasi. Edit ko na lang yan. E di, ano na, okay na tayo. Hindi tayo papagod. Pinagod pa.